kung airport ang pinag-uusapan, isa na rin ako sa maraming mga kababayan natin dito sa Pampanga ang matagal nang nananawagan. The smell of food is haunting me, was haunting me. What I realize is the people who have the most power should be the most humble. Ano ang pinakamalaking problema ng Angeles City na sa tingin mo, yun yung uunahin mong lutasin o baguhin? Noon bang mga panahon na yon talagang mas marami ba yung mga abusadong sundalo na Amerikano? Siguro nasa blood ko yung pagiging entrepreneur. Totoo ba, if I may ask, natatakbo kang mayor sa 2019? Wala talaga akong inisip na mahihiya ako, ayokong magpakita ng mukha. Wala. Simulat sa poll na ini-interview ako, hindi ko tinatago. Mga aktibong personalidad sa ating komunidad, mapapribado man o opisyal ng pamahalaan. Dito bibigyang linaw ang mga kwento nais malaman ng ating mga kababayan sa ngalan ng katotohanan. Tayo nang mag one-on-one kasamang isang dating human rights lawyer na nangahas makibakal laban sa batas militar, nagsilbing kinatawan ng Tercera Distrito ng Pampanga at dating alkalde ng siyudad ng San Fernando, walang iba kundi si Attorney Oscar Samson Rodriguez. September 19, 1945 nang isinilang sa munting baryo ng San Pablo, bayan ng Santa Ana, Pampanga si Oscar Samson Rodriguez. Nakilala siya sa tawag na Oka, ang palayaw na ibinigay sa kanya ng kanyang mga magulang na sina Banong at Pinang. Sa kanyang murang edad, namulat si Oka sa hirap ng buhay pagsasaka, subalit hindi ito naging hadlang upang higit siyang magpursigi sa kanyang pag-aaral. 2 araw matapos ang kanyang ika-26 na kaarawan, idiniklara ng diktador na si Ferdinand Marcos Sr. ang batas militar, isang kaganapan sa kasaysayan na bumago sa buhay ni Oka. Sa panahon ng martial law, isa si Oka sa mga nangahas lumaban sa mga pang-aabuso at paglabag sa karapatang pantao. Matapos mapatalsik ang rehimeng Marcos, nakiisa si Oka sa pagpapanumbalik ng kaayusan sa pamahalaan bilang isang lingkod bayan. Ngayong buwan ng Setyembre, kilalanin natin si Oka Rodriguez, isang abogado na nanilbihan sa gobyerno sa loob ng halos 40 taon bilang clerk of court, provincial administrator, congressman at mayor ng siyudad ng San Fernando. Sa kanyang panunungkulan, hindi mabilang ang mga parangal na natanggap ni Oka mula lokal hanggang internasyonal. Siya ang namumukod tanging mambabatas mula sa Pampanga na 2 beses kinilala bilang Most Outstanding Congressman sa Central Luzon. Taong 2000 naman nang gawaran si Oka ng Award of Excellence ng Far Eastern University College of Law. At noong 2005, kinilala si Oka bilang top 4 sa 65 finalists ng World Mayor Awards, isang pagkilala sa mga mahuhusay na lider ehekutibo sa mga lokal na pamahalaan sa buong mundo. Ano nga ba ang mga pinagdaanan ni Oka na nakatulong sa kanyang mahubog ang kanyang paraan ng pamamahala? May plano pa ba siyang tumakbo sa darating na eleksyon? Kumusta kayo, Mayor? Welcome sa So to Speak. Ito, farmer, nagre-relax, nagpapataba. Ilan taon ho kayo sa public service? Public service from clerk typist to clerk of court. Then the congressman, city mayor, in between yung aking provincial administrator days na more than a year. Almost 40 years. Almost 40 years 40 ng years. buhay nyo. So, Yeah, from my working
student days. First year high school pa lang kasi ako, working student na ako. First year college ko, working student na ako, nasa government na ako. Paano ho kayo napunta sa public service? Ano ho ang meron sa inyong kabataan na sabihin na natin humubog dun sa inyong tendensya o sabihin na natin yung inyong parang nakasanayan na public service? It was by force of circumstance. Yung initial public service, because I was working at the same time studying. It so happened yung work ko na naging regular sa gobyerno. Previous to that, may mga trabaho ako, nagturo ng stenotype, naging secretary ni Attorney Del Rosario, naging secretary, legal secretary sa Manila kay na Attorney Manundong, while at the same time studying. But noong second year college ako at bumalik dito ako nagkatrabaho as clerk typist sa Provincial Health Office. Nagsimula doon ang aking government service hanggang sa maging clerk of court ako sa Manila, Metro Manila, sa Caloocan, JDRC and RTC, bago ako naging abogado. And bago ako naging human rights lawyer. So I think hanggang 1979 ako sa practice, private practice. After going out of the judiciary. Lahat-lahat, pwera yung private practice ko, almost 39 years. So halos 4 na dekada, ano po? Yeah. Now, yung aking pagiging... Naging aktivista ho kayo, tama ho ba? Pwede ho ba natin pag-usapan pagkat ang tema ho ng ating pag-uusap yung anibersaryo ng martial law, kayo po sa mga aklat na sinulat ni Bong Lacson, Cesar Lacson tungkol sa inyo, napakalaki nung chapter dun sa kanyang aklat na sinulat na nauukol sa inyong involvement sa student activism at paglaban sa batas militar nung panahon ng diktadurang Marcos. No, siguro yung pagiging nature ko, pakialamero ako kahit hindi palakibo. Noong talagang meron ng pang-abuso, meron ng very obvious na yung panloloko, yung corruption, yung tinatawag nating pagsiil sa mga karapatang pantao. Well, naghanap ako ng mga seryosong organisasyon. Ang dami ko kasing napasukan ng estudyante ako, kahit working student ako, na hindi masyado seryoso sa talagang advokasya. Kagaya ng CONDA, yung kay... Ano ho yun yung? CONDA, Conference Delegates Association of the Philippines, SCAP. 1960s po yun? O 70s? 1960s pa yun. 1960s. And noong medyo maselan na, immediately before the suspension of the privilege of habeas corpus, naging presidente yata ako ng student council. Na kumbida ako sa mga national fora, yun nga, mga iba't ibang national organizations, student organizations. Nabubusit ako sa karamihan. Pagdating ko doon, naaksaya yung oras ko, puro kalokohan lang. Yung last day doon, kunwari may conference, mayroong discussion, assembly, pero wala naman. Okay. Medyo problema na noon ng mga nangyayari sa bansa. Na-tiyempo, nakumbida ako sa Kabataang Makabayan. Nakita ko yung mga seryosong Sino discussion. nag-imbita sa inyo sa Kabataang Makabayan? Do you remember kung sino nag-recruit sa inyo? Presidente ako ng Student Council, tapos sa iba't ibang mga organisasyon. Sa UP kasi yan Hindi ko na matandaan. But I believe he belonged to the group of paring Rudy at the time. Rudy Salas. Nandoon sila sa UP noon Tsaka sina Mindo David. And of course, nauna si Tayag. Canilo Tayag. Canilo Tayag. Pero panahon na Puro Kapampangan ho yung tinukoy nyo yun, ano? Oo. Doon nag-umpisa.
Tapos medyo kinukumbida na ako sa mga fora ng mga grupong, and then unti-unti hindi ko alam doktrina yan. I mean, hanggang sa makita ko, seryoso sila. Itong hinahanap ko akong grupo. Seryosong gumagalaw para sa pagbabago, para sa paglaban sa umiiral na diktadura. So, doon ako nag-umpisa. I enjoyed it naman sapagkat naging meaningful ang buhay ko. Medyo, tsaka noon, bata-bata, wala pang, hindi po alam ang kamatayan na nata. Hindi ba kayo nagkaroon ng parang pagdadalawang isip? Kasi involving yourself in activism could have taken you away from your dream of finishing your studies and becoming a lawyer. Mayor, noon hong mga panahon na yon, nagsisikap kayong makatapos ng pag-aaral pagkat nababanggit ninyo sa inyong mga talumpati nga at sharing nung mayor kayo at nung congressman kayo na napakalaga ng edukasyon para sa inyo pagkat kayo mismo ay dumanas ng matinding kahirapan sa buhay at nakita ninyo na ang pasaporte ng kabataan para sa kanyang pag-unlad, sa kanyang kinabukasan ay edukasyon. Hindi ba kayo, didn't you find it hard to balance o hindi ba kayo nagkaroon ng parang pagdadalawang isip? Kasi involving yourself in activism could have taken you away from your dream of finishing your studies and becoming a lawyer. Well, sa parte de gusto, siguro sa aking mga innate na pakilamero at sa aking naising makaahon sa kumunoy ng kahirapan, ika nga. At hindi naman parang papel na dala ng agos ng panahon. Gusto ko rin makialam. So, pinagsabay-sabay ko yun. Yung mag-exist, mag-survive, makapag-aral, at makialam sa problemang pambayan. Ang akin, kasi noon pa siguro, nandoon na sa aking inner feeling o system or mga values o prinsipyo, yung kasabihang, and I agree with that we should not be defined by our limitations, but by our potentials. Yun ang sigurong inano kong gabay. Kasi kung limitasyon ang titingnan ko, wala. Gambari na lang ako. But at the same time, pinagsama-sama ko na yon. And I think I was right. Pero you realize at that time na delikado yung pinasok ninyo. Oo. Ang daming namamatay noon. Grabe. But yun nga, parang noong panahon yun, na-nervous din. Siguro, dala ng bugso ng naising naging bahagi ng pagbabago. Pakialamero nga ako eh. Yun siguro ang dahilan kung bakit na dulong ako sa aktivismo. At parang nakakaramdam ako ng sense of fulfillment from that day on. Noong magkaroon ng, para sa akin, meaning ang buhay ng isang taga-baryo. At nung nadeklara ho ang martial law, kasama kayo sa mga kabataang inaresto at kayo'y nakulong. Tama? Sa Campo Rivas. Matagal din ako nagtago, more than a year. Nung primero, above ground ako pag araw, underground pag gabi. Pero nung talagang mag-martial law na, you have to choose na. Nag-armas ho ba kayo? More of a political siguro. Hindi ako armadong NPA. More na ginagamit ako sa mga teach-in, sa mga political work. So dito ho kayo sa Pampanga kumilos, hindi sa Maynila? Pampanga and Metro Manila. Pati Metro Manila. Kami ang nagpasimuno ng pinaka mahabang strike sa College of Law sa FEU. Noon. Kami yon. Kaya kahit na classmate ko si Atty. Mangaliman,
nahinto ako ng one semester because of that strike. Yun na talaga, doon ko nakita talagang grabe. Binabaril ka sa kalsada, habulan, tago. Yung mga Abadilla na yan, Aguinaldo, mga wala pang masyadong posisyon noon yung mga nasa ngayon. Marinig mo lang yun, alam mo na, pag nandoon sila sa site ng rally, alam mo na mayroong mawawala. Pero Mayor, naalala ko, nung kayo'y hinuli at kinulong sa Camp Olivas, kayo ay may pamilya na, di ba? Ang nangyari, nasa movement na ako, binata pa. Noong, alam mo na, Okay. IB. So, nung matapos ako ng IB, political science, doon ako nag-asawa. Doon kami kinasal ni Mrs. pero hindi pa kami nagsama. Kasi nga, nasa movement ako eh. Kanang talagang nagsama na kami by force of circumstance, nag-inakit nga sa akin si Mrs. kasi first day ng kasal namin, hindi kami nagkasama. Kasi may mission naman ako ng gabi. Pagkadeklara ng martial law, nasa order of battle na raw ako, sabi ni General Ocampo. Kagandahan, nung madakip ako, tapos na ako ng pag-aaral ng law. Magre-review na lang sana ng patago. Kaya noong nasa kulungan ako, I should have been reviewing for the bar. So nag-review ako ng konti sa loob ng kulungan. Parang, Mayor, it was an odd time to be reviewing for the bar, di ba? Preparing to become a lawyer. When at that time, there was an impending, di ba? Sabihin, yung batas militar na yung umiiral. Malhirap talaga. Tapos yung buhay mo dito sa loob ng kulungan, hindi lang rigid, hindi lang talagang indirect punishment. Talagang punishment. Yung administrador ng detention center dito, parang sadista eh. Yung pagka nakursunadahan ka, paakyatin ka sa bayabas, kailangan lulundag ka, tapos yung puwit mo ang aano sa lupa. Siyempre, may mga nasasaktan na siya. Yes. Were you tortured or was... Hindi naman physical. Sa pagka dakip ko, itong mga classmate ko, nalaman, kunwari, ano si Ocampo, si General Ocampo. General Ramsey Ocampo. Ang Nung kaganda, time na yon, anong kanyang rango? alam mo, mga accidental providential lang nangyari sa buhay ko, no? Kung titingnan mo lahat, yung hindi ako, nakalimutan akong daanan ng mga talagang pupunta sa bundok. Okay. Yung noong madakip ako, tama-tama na-assign si Ramsey sa Olivas, sa tinatawag na IMIG, First Military Intelligence Group, yung counterpart na Zone 2. Yung mga Zone 2 noon, yun ang mga namamatay tao. Yung sa IMIG, more on political. Okay. Pagdating ni Ramsey, ni paring Ramsey, nakita daw niya sa order of battle yung pangalan ko. Oo. So, ang ginawa, nag-assign siya ng 4 na team. Tapos nang malamang magre-reunion kami, kunwari sumamang sa grupong nag-notify at nangongolekta for the reunion. Yung pakay niya pala para maunahan ako. Maunahan yung mga iba sa pagdakip sa akin. Tapos nung sabihin ni Nelly Malang, yung aking classmate in the group, na hinahanap ako ni Ramsey, namura ko pa si Ramsey sa grupo. Akala ko, nakalimutan niya magkaibigan kami, magkaklase. Yung pala, ginagawa niya intentionally para makauna. Okay. Now, nung madakip na ako, hugot niya ako from Provincial Command, Detention Center, dinala sa IMIG office. Garap kami, sabi niya. Sabi niya, ito, nasa order of battle ka. Minumura nga kita noon, nakala ko talagang Hindi, nakikiuna ako, sabi niya. Para kung makauna ako, gagawa na lang ako ng istorya na intentionally kitang pinalabas. Ibig mo sabihin na hente. Hindi ko naman ako papayagan yun. Masagwa ang magiging figura ko sa movement. Kung gano'n lang.
Buti na nga yung ganito ka ako. Kung gusto mong tumulong, ibigay mo sa akin mag-iimbestiga yung hindi masyado ka akong grabe. Yung hindi talagang ididiin ako. Did you regret your being an activist at all? After niyo hong pumasa sa bar, sa anong naging focus niyo? So, did you regret your being an activist at all? At Wala akong pinagsisisihan. Siguro, ang isa lang na talagang masakit yun sa mga, may anak na ako noon, si Junjun at saka si Raisa. Pag dinadala ko sa kulungan, tapos time na to maalis sila, nasa may allies na si Junjun, naririnig ko pa yung iyak niya, yun ang nakakabiyak. So, other than that, wala naman akong pinagsisisihan. Kaya nga, noong nasa sitwasyon na ako'y pwede nang magdepensa ng mga kababayan nating naduduhagi, nag-resign na ako sa Kusgado, nag-practice at the same time. Dito sa Central Luzon, ako ang na-assign human rights lawyer under Mabini. Ang atin, mayap yun hanggang sa magkaroon nga ng... Ninoy Aquino assassination muna, Oo. bago nagkaroon ng people power. Oo. Noong mamatay si Ninoy, dumami na mga politiko, commit na. Hindi ko na sasabihin. Alam mo na yan. And then, noong magkaroon ng division sa movement, participation o boycott. Yes. Sa eleksyon, nung tatakbo na si Cory. Oo. Primero, noong laban, Yes, noong 1978. Laban ni Ninoy, Oo, 1978. mayroon ng doon kung boycott o participation. Pero ako, nagtuturo na ako ng law noon sa College of Law ng San Sebastian. Sinasama ko yung mga estudyante ko sa mga rally. Hindi ako naniniwala kasi sa boycott. Yes. So, noong si Cory, ganun din. Tapos, ginawa akong legal head ng Pampanga sa legal department. And then, nag-assist ako hanggang sa magkaroon ng revolution nga. But immediately after the revolution, pagkasumpa ni Cory, wala na ako sa grupo ni na Bren. Bumalik na ako sa law office ko sa Caloocan. Okay. After 1 week, tamawag si Bren. Sabi niya, sabi niya, pinagod mo ako, bullshit ka. Pinsan ko yan Giao Rodriguez ako kay tatay. 1 week na kitang hinahanap. Sabi niya, pagka sumpa ni Cory, nawala ka na. Yung iba naman ito, nakapila, naghahanap ng pwesto. Kumbreng ka ako, hindi ako sumama sa labanan para humingi ng pwesto. Ayun, paniniwala ko yan ako. Hindi, sabi niya, tulungan mo ako. O bakit? Na-appoint akong OIC governor. Ayaw bumaba noong acting governor. May nagsabi sa akin, kakilala mo, kausapin mo na lang, mag-create ka ng team para payapang bababa siya, hindi tayo ma-iskandalo sa Pampanga. O sige ka ako. After a week, napababa namin si Pare Cesar. Cicero Punzalan? Cicero Punzalan. Okay. Hindi siya sumama noong Kim na Mendoza nung tumakas si Marcos. Okay. Na pumunta ka na dito sa Kapitol ka ako. Bakante na yung pwesto. Pagdating, pumili ka ng pwesto. Anong pwesto ka, comrade? Tulungan mo ako dito, kanya. So, naging provincial administrator kayo? Okay. Noong tumawag ng halalan si Cory, national elections, Yes. wala naman akong kaplan-planong humabol. Sumasakit ang ulo ko, sabi ni Bren. Sumabad yung mayor ng Arayat, ang OIC president ng mga OIC mayors. Okay. Si Sino mo yun? Nelson de la Cruz. Nelson de la Cruz. Pare Nelson. Ay, Gobana, bakit mo pinasasakit yung ulo mo? Ang ilaban na lang natin yung katabi mo. Ako nga yun. Pero to discourage me, patuya. Kung magbiruan kami na yan, may kasamang patuya bakit? May pera ka ba? Sabi ni Bren Giao at that Doon time. ako na-challenge, naramdaman ko, uminit yung tenga ko, pagka ganun, galit na ako. Pero governor ko siya. Pero nasabi ko rin sa kanya, gug ka ako, hindi ko yata
matanggap yung sinasabi mo. Ibig mo sabihin, katatapos na revolusyon, perahan na naman ang halalan. I don't think so, ako. Pabayaan mo akong hahabol just to show to you and to Sandri na hindi totoo yan. Magmula ngayon, hindi ako mag-expect sa'yo ng tulong. Okay. Huwag kang mag-alala, hindi ka makukonsensya sapagkat ako mismo ang kumakalas sa grupo. Ay salamat, pakiusap ko ka ako. Huwag mo na akong patigilin, hindi ako titigil. Laban ko na ito, really. Kaya lang, kung minsan, bara ako din si Bren. Hindi, sabi niya, i-appeal natin kay President. Aksidenta na naman ito, Sonia. Pagdating kay President daw, ang nagkukwento... President Cory Aquino. Yeah. Okay. Ang nagkukwento si Jay Vergara, na mayor ng Cabanatuan City. Okay. Pamangkin pala siya ni Tata Sedfri Ordonez. At that time, bagong appointed as Secretary of Justice, si Tata Sedfri. Nakaibigan ko naman, nakasama-kasama ko sa mga ibang human rights cases. Pagka-appeal ni Bren orally kay President Cory, na-appeal ang case ko para ultimately ako ma-proclaim na official candidate. Sabi ni Cory, "O Bren, paano ito? Komunista raw si Oscar." Pinawisan daw si Bren. Ang sumagot si Tata Sedfri. Sedfri Ordonez. "Oh, Mrs. President, ang pinag-uusapan ba natin si Oscar? Attorney Oscar Rodriguez?" "Oo," sabi daw ni ko. "If Oka is a communist, then I am a communist," sabi daw ni Tata Sedfri. "What do you mean?" sabi raw ni President. Hindi komunista si Oka. Human rights lawyer lang nakagaya ko." "Can you certify to that?" This very moment, Mrs. President, nagpakuha ng papel kay Jay. Ang nagkukwento sa akin si Jay. Jay Vergara. Handwritten, sinertify. So, sige, papuntahin mo dito si Oka bukas. Tataas ko ang kamay niya. Doon nagsimula yung political career ko. Aksidente lahat yan. Kayo po ba wala nang balak na tumakbo kasi malapit na ho yung halalan? Kayo ho ay nagsilbi ng mula 1987 hanggang 92 dun sa unang term ninyo sa Kongreso. Transition period, 5 years. Yes, 5 years. So 92 to 95, kayo po ay hindi congressman. Talo. Natalo kayo. Pero muli kayo nakabalik nung 95. 95. Yung pagbabalik po ni Oka yun, di ba? Yes, yes. Sa Kongreso. At kayo ay nakapagsilbi muli ng sunod-sunod na termino. 9. 9 years. So 3 termino po yun. 14 years. So, 14 na taon bilang congressman ng Tercera Distrito ng Pampanga. At noong 2004 po, kayo po ay tumakbong mayor ng San Fernando. Aksidente rin yun. Kasi ang punteriya natin, governor. Plano natin, provincial. Yes. Tapos, yun. Noong maipit ako sa mga desisyon ng mga kaibigan nating nasa itaas, hindi ko na sasabihin ng pangalan. Ayaw ko namang malansag ang grupo at maging kontrabida. So, nabitin nga ako eh. Bumad na ako sa city. Pero kayo po ay nagsilbi bilang mayor sa loob ng 3 termino din. 9 years din. 9 years din. Sunod-sunod Pagkatapos yun. noon, noong 2013 ho kayo 13. tumakbong congressman muli, di ba? Yeah. So nanalo kayo. At tsambahan yun. At noong 2016 po, Natalo. natalo kayo kay Congressman Dong Gonzales. So, kayo po ba wala nang balak na tumakbo? Kasi malapit na ho yung halalan, ilang linggo na lang ay filing na po ng candidacy. Well, alam mo, mga accidental, coincidental na naman yan, Sonia. Ewan ko kung ito bahagi ng mga senyales. Doon, siyempre, ang problema, finansya, realidad sa politika, kwartahan. Wala ako doon, hindi ko style yun. Ako, ayaw ko na. Ayaw na rin ng mga bata, nag-enjoy na ako sa company nila. At sila nag-enjoy for the first time sa mga... Masaya na ako. So, priority nyo ho, family life ninyo? Family life. Kaya lang, pag kinokonsensya... Pero malalaki na ho yung mga anak ninyo. Meron na kayong anak na abogada, doktor, CPA, sa di ba? Central Bank. Yes, sa Central Bank. Ranking na sa Central Bank si Malu.
So kumbaga bilang magulang maid na ho kayo. At siguro bilang lolo, I believe so. Bilang lolo, nag-enjoy na ng gusto. matatalino yata yung mga apo nyo, hindi ba? O, yung isa, mathematician, nakikipag-compete international. Sabihin mo yung mga numero sa kanya, orally, compute na, either division, multiplication, kahit na gaano karami. Kaya, okay naman yung So mga ito apo ko. pong buhay nyo ng ito na yung tingin ninyong gusto nyo nang gawin for the rest of your life. Yes, but alam mo, may mga instances pala na hindi ka ang dumidikta ng bukas. Okay. Kagaya ako, pakialamero, hindi ko naman siyempre maisasara yung mga mata ko sa aking paniniwalang may mga hindi naaayon sa aking mga naumpisahan. Maraming nangongonsensya sa akin. Huwag ninyong isara, sabi nila. So hindi Pakiusap. nakabukas na ho ba ang pintuan ninyo sa muling pagbabalik sa Hindi public service? Hindi ko sinara, pero sa akin sarili, ayoko na. Kaya lang sa buhay ko, yung mga nangyari sa istorya ng buhay ko, kuminsan hindi akong dumidikta. Ang pangangailangan ng panahon, Okay. dumidikta. Kagaya ngayon, talagang ayaw ko na. Pero biglang pumasok at saka kanina nga sinasabi ko, parang mga sinyalis ito nanonood ako ulit ng Invictus, yung kay Mandela. Alam mo naman Nelson ang Mandela bahay- ng South Africa. Alam mo naman yung poem na Invictus. Yes. Pagkatapos, nagbabasa ako ng e-book. Nabasa ko yung Nakota Din yata o Dan. Ano ba yun? Ibig sabihin nun, Greek war saying yun eh. Spartan war saying. Ang ibig sabihin Hindi po ako he familiar. who dares win. Okay. Ano tawag doon? Eh, nung Oh, aktivista po Tolmonica. tayo, dare to struggle, dare to win. Yung ating ano. Parang gano'n na rin. Tolmonica. He who dares win. Saka, ang paniniwala ko, kagaya ng nasabi ko kanina, one is defined not by his birthright, but by what he has achieved. And you have achieved much. I think so. I want to believe, magmamayabang na ako. Parang paniniwala ko, na-achieve ko na yung... Hindi nyo naman ho kailangan magyabang kasi meron na kayong track record. Thank you naman, Son. Yun. Marami naman ho nagpapatotoo nun. Oo. Parang nahihinayang Pero ako. stay humble. Okay lang po yun. Kasi kailangan natin ngayon ang humility. Di ba? May humble, may mayabang Ayaw na po natin ng humble. mga yung mga politiko na may mga delusions of grandeur po, Yan ang medyo nakakatakot na klaseng pinuno. Ay, totoo yun. So, ano po 'yon? Medyo na suspense. Medyo Well, pwede ho bang- sa mga leader, I asked for them just to tell na ito na, wala na kayong inaantay. Hanggang, huwag na natin antayin yung 19. so wala Hindi hong- yan ako habol. Biglang-bigla, nagulo sila. Tapos, Okay. nagbigay ng mga proposals. Okay. Sabi ko, mga proposal niyo yan, akin yan. Pero, workable. Kung ganyan ang magiging Ano po mga sitwasyon. magbigay ho kayo ng halimbawa ng proposal na tingin niyo workable? So may nagpo-propose ho ba sa inyong tumakbong? May dumating na personahe na hindi ko inaakala ang dadating. Sa galit niya at saka nakita niya raw sa City Hall, to her, it is her social responsibility to respond. At kailangan may tatakbo against the incumbent. Mayor Edsa. Yeah. Tapos pinuntahan ako, nakipag-appointment. Primero, hindi ko Okay. pinapansin. Okay. Sabi ko, galit ano lang yan. Bayaan natin, baka pag natapikan yan, wala na yung galit niyan. But insistent. So, minute ko na, yung pala ang offer niya, kailangan may tatakbo. Kung tatakbo ako, hindi siya tatakbo. Kung hindi ako tumakbo, tatakbo siya. Kaya lang napapatulong sa akin. Hindi ko masyadong kilala. Okay. Medyo... Tatakbong mayor. Kapag hindi daw kayo tumakbo,
siyang tatakbong mayor. So, hindi ko masyadong kilala. Tinanong-tanong ko, nabigla ako. College graduate pala, matino, may mga plano. Tinanong ko anong kanyang mga plano. Doable. Okay. May sistema pa. May mga plano, may mga programa, hindi kagaya ng mga iba na basta naupo na lang. Pwede itong batang ito ako. Tapos yung gamitin niya yung social responsibility, obligasyon daw niya sa bayan na kailangan merong tatayo o tutulungan. Sino po ito? Naka-incumbent ho ba ito? Hindi. Wala siya sa ABC president yata ngayon. Alam na po namin ang tinutukoy niyo. Yeah. So, ang tinutukoy niyo po si Vilma Caluad. Yeah. So, susuportahan niyo ho siya, hindi ho kayo tatakbo? Now, yun ang yan ang kanina ipinipilit ng mga leaders. Huwag naman ho ninyong sarayan. Kahit na miniting ko sila para to say, hindi na ako. So, sinuportahan niyo ho ba siya sa bid niya to become the ABC President of San Fernando? Humingi ako sa kanya because yun ho yung sa ABC President, hindi ako nakialam. Pero kumalat ho yung ganong... Hindi ako nakialam. Siya mismo, sariling sikap niya. Kaya naman siya galit. Nananahimik daw siya. Biglang-bigla, sabi ng incumbent, tumakbo ka ng ABC President, akong bahala. Sa isang okasyon. Nag-prepare itong tao. Pinangakuan daw ho siya. Last minute, pina-atras. Hindi na umatras sa guwapin na ano. So, out of galit, gusto niya tumakbong mayor. Yun nga Sabi ko sa kanya, kung kayo ho ba sumasang-ayon sa ganon? Kung out of galit yan ka ako, hindi tayo magkakasundo. Okay. Kasi hindi ako papagitna kung ako'y hindi naniniwalang hindi ako mananalo. Kailangan pumapagitna ka, gusto mo magsilbi. Okay. Yung sinasabi mong social responsibility ka ako, yan ang nag-save sa okasyon. Okay. Kaya pinakinggan ko siya, tapos may mga plano. Tapos ginamit siya yung para pong may divine intervention, sabi niya. Bakit wala naman akong plano-plano, biglang-bigla ito. O sabi ko, parang may divine intervention din sa akin. Wala akong kaplano-plano sapagkat wala akong pera. Bigla kang dumating, nag-o-offer ka ako na kung hahabol ako ng mayor, andyan ka. Kung hindi... Anong ibig sabihin no? Hahabol kayong mayor, pipinansyahan niya kayo? Hindi naman siguro kung paano siya gagastos. Pero o magva-vice mayor tutulong niyo lang. siya? What is the exact proposal? This latest. Yeah, this latest. This latest. Noong proposal po ni Mrs. Vilma Caluad. Binigyan ko siya ng go signal na huwag mo akong antayin ka ako hanggang 19. September 19 po. Oo. Na araw po, petsa ng inyong kapanganakan. Happy birthday. Yeah. Thank you. Gumalaw ka. Kung may plano ka ako, gumalaw ka. Huwag mong antayin yung ano na yon. Baka hindi naman ako tatakbo talaga sa aking pananaw. Okay. Sayang yung oras mo. Okay. Basta mangampanya ka na ng gusto, mag-prepare ka na ng gusto, bigyan mo lang ako hanggang 19. Kaya lang, kanya pala may chismis na mayroong anunsyo sa 19. Oo, pero At 19 po ngayon, Mayor. September 19 po ngayon, maipapalabas, mapapanood po ng mga kababayan natin. Ito pong so to speak. Di bali, hanggang So, October pa naman ang filing. So, ang ibig niyo po sabihin, maghihintay Hindi. kami hanggang October 5 para po malaman namin kung tatakbo kayong mayor o congressman. Ito ang sitwasyon. Sinarado niyo ho ba yung kongreso? Kanina, sinasarado ko na hindi natatakbo. So bumukas. Hindi, sinasarado ko kanina. Okay. Kaya para magpaalam lang sa kanila na hindi na tatakbo. Biglang-bigla, medyo maraming mga comments. Yung pong tinatawag nating command votes ninyo, hindi naman ibig sabihin mapupunta kay ano yon. Baka yung naisin nating pagbabago, hindi ma-accomplish. Siguro po, pinakamaganda, sabi nila, Tumakbo ho kung kayo. tandem kayo. Okay. Kayo ang mayor, si Vilma ang vice mayor. Mayor. Basta- So makakalaban ho niya si Angie Hizon at saka po si Jimmy Lasatin.
Si Jimmy, kinausap ko na rin yan indirectly. Ito pala tansyahin kung ano. Tatakbo raw ng mayor yan. Tatakbo siyang mayor. Lately. Lately, oh. So, So, tatlo kayong tatakbong mayor, no? Mayor Edsa, who is the incumbent, Jimmy Lasatin, at saka kayo. kung mapapasubo si Vilma, baka magiging 4 kami. Pati si Vilma Kalua, tatakbong Biro mayor. lang yun. Si Vilma parang medyo ano na siya. Atat na. Pirmi na. Na ano na. Gumagalaw na. Okay. Pero in fairness to her, ang sabi raw, kung yung tatakbo ako, iso-subordinate niya. Yun ang sinasabi raw sa mga leaders. Kung hindi, yun, napapatulong sa grupo. So, pinuntahan na yung mga ibang grupo natin. And kanina nga, yung minute ko, yung last sana sa grupo na magpapaalam ako, ito ang mga talagang may say sa mga tinatawag nating command vote. Ang assessment daw nila, kasalukuyang may mga nagpapasurvey ng marami. Hihinayang sila na palagi lumilitaw yung pangalan natin. Pwede ho ba sabi nila, wag ninyong isara. Mayroon kaming last proposal. Ano yun ka? Subukan namin i-arrange na kayo ang tatakbong mayor, si Vilma ang vice mayor. Hindi ko proposal yan ka ako. Wala akong inisip na ganyan. No comment ako diyan. Hindi, wag muna nating isasara po kung pwede. Mag-aanim na taon na ho. Yeah. Ano ho ang assessment ninyo sa Apparently, administrasyon ho ni Mayor Edsa? Pero ano mangyayari ho? Di ba kaibigan, matagal niyo ho naging vice mayor ho, ang kasalukuyang mayor. Kayo ho ba ay nano na kayong Kapampangan, laos po ba kayong lubyo na kasi kahit papano po, meron po akong alam tungkol sa inyong pagkatao. So, Yeah. parang ang naririnig ko kung sinasabi niyo before, paano niyong lalabanan itong taong dating naging malapit sa inyo. Kayo ho ba talaga nag-break na? Kayo ho ba ay nagkagalit na at hindi na kayo? Hindi naman. Hindi Hindi naman. Kasi kung pinatulan ko siya noong pang first term niya, medyo hindi na ako kasama. Kasi nung first term pa niya, after almost 3 years, mayroong grupo talaga na pumunta sa akin. To save San Fernando, hahabol ako ng mayor sana kahit minsan lang. Just to save, sabi nila. Hindi ako nagsabi na. Sabi ko, hindi, kaibigan ko yan, kumpare ko. Tanggapin niya at hindi, bahagi ako ng kanyang pagiging mayor. Kasama naman siya sa mga programa ka ako. Bigyan pa natin ng panahon. Okay. Anyway ka ako, lateran natin makikita kung lalansagin niya yung mga fundamentals na aking itinanim na mga programa. Okay. Mag-aanim na taon na ho. Yeah. Ano ho ang assessment ninyo sa Apparently, administrasyon ho ni Mayor Edsa? Parang lansag yung aking mga itinanim. Yun ang, alam mo, pagdating sa ganyan, yung aking concern sa marami, sa bayan, palaging nangunguna yan. Yung pagkakaibigan Pumapangalawa lamang. pumapangalawa lamang pagka ganun na ang usapan. Pero hindi ko nilalabas yan. Akin lang yan, kaya ang akin, manahimik na lang, kaya palagi ako sa mga farm. Hindi naman ako, ayaw ko na. Ano na ako sa Totoo ho ba na ayaw nyo na? Oo, totoo yun. Pero Wala na kayong kagana-gana na bumalik bilang isang public official? parang tapos na ako dyan. Kung magkaroon na naman ng sabihin na natin providential na pangyayari. Yun nga. Yun Kasi nga. po, ang inyong kakampi sa politika, sa Partido Liberal, ay kasalukuyang vice-presidente ng ating bansa. Nanakit na yata sa akin. Nami-miss na raw niya ako. Hindi ako nagpapakita. Pero pagdating doon, hindi lalo akong hindi na magpa-participate kasi siguro gaganda na ang sitwasyon doon. Unless na bibigyan ako ng task ulit. Dito sa local, talagang Ang dinig ko po kayo ay inoferan na maging regional
head po ng Partido Liberal sa Central Luzon? Ayaw ko na, hindi naman ako elected. Hindi ako. Merong isang grupo na nag-ano sa akin, representative. Pero hindi naman daw ho kailangan na maging elected kayo pagkat ngayon ang thrust ng Partido Liberal ay mag-recruit ng mga hindi politiko o wala na sa politika o mga I am sectoral leaders para po tumibay ang pundasyon ng Partido Liberal because they're rectifying their errors. I am according to aware them. of that. Ang problema, Okay. itong elected na highest official na liberal, hindi pa talagang todong medyo naglalaro pa. Traditionally, kung sino ang elected highest official, You refer to the Vice President. I refer to the mayor of the city. Ah, San this Fernando. city. I see. Okay. Pero sabi ko sa kanila, pumunta sa akin yung bata ni Bam, yung somebody representing the vice president, di naman ako tatalikod, tutulong ako pagdating ng oras. Hindi lang as, sabi ko, as a politician or as a political animal. Pero hindi ako tatalikod yan kung ano man ang maitutulong natin. Do you have bitterness at the moment? Wala. No bitterness at Wala all. naman. Ano So yung you bitterness ko? just enjoy being a private citizen. Ah, yes, definitely. Aabangan ho ba namin ang October 1 to 5? Kasi traditionally, ang alam po namin, nagfa-file kayo ng candidacy sa pinakahuling araw Yeah. ng official filing of candidacy. Yeah. So, meron pa ho ba kaming aabangan sa October 5? Sabi ko sa grupo kanina, kayo ang bahala dyan pero hindi ako gagalaw. No, so kung mare-realize nila yung kanilang proposal na yon, last option daw nila, then we will cross the bridge when we reach there. So hindi todong sarado. Yun nga, pakialamero ako eh. So, ayaw ko na masisiyan ang sarili ko sa remaining ebb ng buhay ko. Kung sasarado nyo na yung pintuan nyo ngayon, sa palagay po ninyo, magkakaroon ba kayo ng regrets? Hindi rin kasi nagsilbi na ako ng matagal eh. Kanina sinasara ko. Yung mga leaders ang nakiusap na wag totally isara. So, pinagbigyan nyo ho sila. Yung last option na yun, kung pwede ho, sabi nila, subukan natin i-work out itong last option. Wag Hanggang lang- sa araw na ito, September 19. Oo. So, sige ka ako. Kayong bahala, pero I will not participate in that proposal. So, sila ang magtatrabaho. Sila magtatrabaho. Kung matatrabaho nilang ganon. Kung hindi, meron So, pa rin what are naman- the chances? I don't know, sapagkat itong si Vilma, desidido na rin eh. Binigyan ko na sila ng go signal na mag-full blast na. Tapos noong tanungin kung pwedeng timbrihan yung mga kasama namin, kasama natin, sabi ko, why not? Kung payag sila. So may mangilan-ngilan nang nagtatrabaho rin dyan. But it is not a lost cause or hindi nabaliwala, kumbaga, dito sa last option, kung papayag siya sa ganong proposal, Na kayo ang mayor, siya yung vice oo, mayor. hindi naman nabaliwala yung pagod niya at saka yung gastos. Kung yun, yung malaking kung yun. Sabi ko kanina, sige, pero don't expect me to move. So, pagbabalik ni Oka, part 2. Part 2. Ang akin naman, masasabi ko son, noong ako'y matalo, first, kay Didi, Didi Domingo na PAGCOR head oo, ngayon. ang ikinatalo ko ay ang sarili ko ang dahilan ng pagkatalo ko eh. Kasi alam mo naman yung storya ngayon, wala man akong kalaban. Kaya lang napangakuan ko si Monching Mitra na kung mananalo siya sa convention, di ko siya iiwan. Yung malas ko, nanalo siya. Ang malas ko, yung natalo, gumawa ng aparting partido, si FBR. Na sinuportahan ni Cory Ang Aquino. malas ko, sinuportahan ni Cory, hindi si Monching na nanalo sa convention, kundi si FBR. Ang malas ko, si Bren, batang sarado ni Cory, sinama niya lahat yung mga kasama namin dito. 3 beses akong kinausap ni President na sumama So, na sa natalo kanila. kayo in 92 because of your own doing. Yeah. Yeah. So, what about your defeat in the congressional elections in 2016?
Kasalanan ko din yan. Dapat dito ako sa city. Kasi at that time, nakapaalam na ako sa mga bata na hindi ako tatakbo. Pero masaya yung mga babae. Tapos nag-comment si June. Kaswelo na naman ng inainak mo. Okay, salabat si Omar. Dati po, tasisyan may sarili mo nung ka makialam. Nung makialam ko ako, buri ko itang wider area ang iseb ko. City ako, di rin ang tayo pan chance ining meto. So, niyang labanan kay Kai, ang nainak ko, I was of Dong the Gonzales. thinking na si save kay in wider area. So, niyang masambot ko after a week, okay na ako. At least gawa ko nitong obligasyon ko, gaya na sinabi ni Omar. Kung makukonsensya. Masaya na ako nung nokarinda ako pidala-dala. Masaya na ako kayong pamagortelano. Hindi ho ba kayo hindi niyo ho ba sinisi yung... Kasi sabi niyo, natalo kayo because of your own doing. Pero sabi niyo, sa loob ng maraming mahabang panahon, nagsilbi kayo ng maayos. Hindi, medyo nagkaroon ng kaunting frustrasyon. Sapagkat ang akin sanang huling pahimakas sa politika, so-called, yung mag-iwan dalawang legacies. Okay. Ano yon? Ang iiwang legacy ko sanang una ay pinakita ko sa mga tao na ang isang kawawang kagaya ko, ang pinanggalingan, ay pwede palang manalo sa politika at magsilbi ng mahusay. Di ba? Okay. I wanted to leave that legacy so that young men and women coming from the downtrodden will also dream and aspire to serve. To become leaders. Leaders. Okay. Hindi ba nagtitrain tayo sana ng mga leaders? Pangalawang legacy gusto kong iwan na hindi pera ang kailangan para ibalik ka sa pwesto ng mamamayan kung hindi performance. So performance ang gusto kong iwang legacy na dapat nagawin na mga gustong bumalik sa pwesto. Yan nakita naman nila sa akin. Okay. And partially, parang na-fulfill ko yon in a sense. Why? Dito sa City of San Fernando, nanalo kayo? Nanalo ako and nanaig yun. Pero sa wider spectrum, sa district level, natalo ako. So, Mayor, ang kuha ko po sa inyo, hindi na kayo tatakbo bilang congressman, pero nakabukas na po ang pintuan ninyo alinsunod doon sa pakiusap ng inyong mga leaders na huwag muna kayong magdesisyon na hindi tatakbo bilang mayor. At may possibility na ang proposal ng tandem ninyo ni Vilma Caluwag ay siyang magiging desisyon. I don't know. Magdedepende rin yun sa, siyempre, decision ni Vilma. Okay. Kung talagang seryoso siyang hahabol ng mayor, hindi marirealize yun. Ngayon, kung talagang initial burst niya at plano na kailangan may tatakbo lang, at kung may tatakbo, susubordinate niya yung sarili niya doon, okay na sa kanya, buhay pa yon. But alam mo naman, sa araw-araw na galaw, kuminsan, nag-iiba ang mga pananaw, nag-iiba ang desisyon ng tao. That is human frailties. Ako rin, hindi naman ako masyadong nagmamag-asa doon. Para hindi naman ako ma-frustrate. Okay. What is important, I did not totally refuse the proposal or the suggestion of our leaders. Gandoon lang, siguro muna. Maraming salamat po, Mayor, sa inyong pagbabahagi. Hindi nyo po pinagdamot ang inyong karanasan at mga pananaw. Dito po nagtatapos ang ating talakayan sa ngalan po ng ating naging bisita na si Attorney Oscar Rodriguez. Ako po si Sonia P. Soto, itong So to Speak, kung saan ang punot dulo ng bawat usapin ay ating lilinawin. Maraming salamat.